So nagdipol na mi diri nga side mga kaupaw na bayot. So nangatanaw ko niyante kung naon sa yung spading sige din giayo ang guma sing spading kay katangtangon na. So ay as moy nga kanang kung kamusta ni ang kamot. So ang iyang kamot is nanedako nga luto ang iyang kamot. Wala lang niya nakapagipakita ganina kay na shy na siya. So that will be all. Thank you. Hey mga kaupaw, welcome. Sorry kay nakamute ang akong video diri nga side kay naa day nagpa-music nga akong kauban wala ko nakabalo. Ayan ako nakabalo nga pagkaroon na pag-edit. So I hope you understand. Bye bye and I love you all. Thank you so much. So good morning mga kaupaw, welcome back to my YouTube channel. So nandito po kami ngayon sa aming trabahoanan. So magdipol po kami ngayon. Oh, ipakita dipol ba yun? So dito kami magtrabaho mga kaupaw na bayot. So kami ngayon ay kumakain na, kakain na pala. So kaupaw, nangain na kami. Wala na si Moy Moy, si Mimi, si Daniela, si Kreng Kreng, si Tata Maring. Mag-live na. Diba nanghain na kami ng pamahaw kasi magsuguri na kami mamayain. So magkain. Nakasama namin ang tigil na abot. Na magsugod na kami mamaya. Sood na. Ang dalawang senior malangayin. Kaya ko spading magkuhan ko. Kaya Diyos ko Lord. Diba? Ulam po today. Mong spading ba? Bulad. Ha? Spading. Ayo ba? Butang patag. Laan kayo magtukong kayo matagkalibangon. Hi, what's up? Welcome to my YouTube channel. Wala pa tayo naman. Aray, wait lang. So, nangaan pa sa pero dili ang camera naka-focus aking eye. So, turn over sa tayo sa camera big. O diba, ginamos nga kinilaw. Charis. Nanti Ano hotdog. Ngayon, binimoy mo yung mga kaupaw mag-share. Ikaw may. Ngayon kami. Wala. Ako kami Share. Sharingan na bet. Ikaw tidan la, wala naman tidan la. Tagaan naman si Mimi. Wala na pag tidan na This is a bulad, sir. Natukan na ako. I need to... Big na dyan. Moy. Uy, ano ba moy ay? Hindi ang pala ba yun? Mga ito lang adto. Wala na ako na pangayon tanan. Di ko mag-uol. So bye for today's video. Mimi. So hello mga kaupaw. So it's time nga magsugod na dyan trabaho mga kaupaw. Ay, Tagalog ba yun? I don't save it. It's continue. Amang ka. So mga kaupaw ngayon ay Hi guys. Wawa. Hi guys. So magsimula na kami magtrabaho mga kaupaw. So ako ispading. Sila. Manigbat na siya. Narang isparing guys. Ayan. So magdipol kami nga mga. Wala kong bag bayo. Yung bag dala. Mag-ana-ana kami mga kaupaw. Magdipol. Ano? Tuwa din. Like that. Ana amang ko drink Ha? Tuwa. Ano ba?
That will be all. Thank you. Bye-bye. So, mga ka-guys, ingana pag-ipol. Hindi mo, pagbayot. Gusto mo na mga kauban. So, nagsugod na. Guys, pwede ko balo. O, diba? Yan sila. Hi. Sa disclaimer lang YouTube, dili may kapamatay tao ha. Kapamatay may og mga tubo. Nami mga hagiban pero ano siya. Ah, So dapat ganyan, dapat kusugin mong paghapak oh. May okay kada me. Oh, anak jud me. Anak me kay kita puta na nakagutang. So murag Palampas hindi ka dulot. so ako naman oh ganyanin lang siya. Tapulan ng kodong way utap. So dasa akong anbi, akong sungkod bi. Akong gilabas check, nag-video man ko. Welcome video. Ano na tayo? Char. Welcome video. Maglihok ang kakamot daw. So, kamo na yung spreading bayot. Tingga may yung spreading bay. Ano si Moy Moy? Tingga may yung spreading. Ala oy, ala oy, ala oy, oy. So nga nakaluag ang mga dipulunon. Ah, dipulunon mga kaupa. Diyos ko. Ah. So, bye-bye for today's video. Mag-update kami unya. Taod-taod. Bye-bye pala bayot. bye-bye. Lubot ni mo yun. Mga kaupaw, mag-inom mi og tubig. Okay. Kaya pang uhaw ang mga bayot nga upaw sa kalibutan. So mag-inom mi tubig mga kaupaw ha kay. Iuhaw mi og nilampas-lampas atong tuod sa mga tubo. Diyos ko Lord. Tubo, Here. sugar cane sa English. Char. Sa Tagalog. Sa Tagalog. Tubo sa Tagalog. Pwede rin ako Chibi. Chibi. Sure, go. Chibi. Kalamay. Kalamay Kaya kalamay naman. So again, ang Tagalog sa tubo is kalamay daw. Yung si Moy Moy. So nakaibinto siya word name. Mga di mao. So that will be all. Thank you. Turn over. Mga kaupaw, nag-cloud na sa mga palibot. O diba? Gusto na ng leadman ba? So, ganuhin lang. Dapat. Ay, mga loto ba? Itong ipakita sa atong mga viewers. Iniibig ko ang Yan ang loto ni Moy. May ang laki-laki na talaga mga kaupaw. Kasi dapat lakasin ang pag-dok-dok. bayot. Dapat Manatang ganitihin. makabayan, iniibig ko ang panutag kadagan. Manarbaho tang tanan. Diba? Diba? Nakita nyo naman yung pagputol ko, diba? Maputbol dyan ko ani kadugayan do. Nanabang atong lead naman. Ngode akong kamot kinaan po. Diba? Masakit na aking kamay mga kaupaw pero laban lang. Kasi may utang. Yes, wala na. Thank you Lord. So, dito naman kami sa babaw. Bati ba kanina dito? Wala ka hunod ang kuan. Ang tudling? Diri. Dahil minti nga tudling. So, saan lang putol-putol? Ano na tudling? Ay dito ra sa nandi. It's a very cloudly. Cloudly. Char. So, to turn over. Ayan kadami ang aming putlononin, among dipulunin, mga kaupaw. So, diba? Kamera ni Maring og ni Moy ang naadiri kay ang makauban kay ng lakaw na nag-una na sila. Char. Mura na maghapon ba? Nya alas 10 sabi. Ala ako. Diyos ko, kalayo pa sa kuan ay bayot. Sorry, bog. Hala. May sa tumoy ko. Hala, kinako eh. So, dito ako. Amang ko. Kini.
O, diba? Nandun sila. Nandito ako. Kaya ang layo ko na talaga. Aray, Diyos ko. Dito pala talaga ako. Oh. Wala pa siya nasunog. Oh, sunugan pa yan. So, hanggang dito lang muna mga kaupaw. Kasi baka makitaan ako ng aming leadman at maputbol ako. So, bye-bye muna for today's video. Chipi kaupaw. Nanguli namin kay manood to na mi. So, hello, welcome back to my YouTube channel. Nanguli namin kay manood to na mi. Oh, yan sila. Oh. Yes! Paghagok imo pag video diha. Right. Ay, share lang. Share tani. Ay, nang samang ka. Share bayat. Oh, so maniod to na kami ngayon. So, kasi nagugutom na kami. Ayaw ba? Berkat man ka. Ayaw ba? Laoy! Maniod to na kami kasi nagugutom na yung tummy ko. So, okay. So, hindi na ako mag-video ngayon kapag kakain na kasi mag-concentrate ako na kumain kasi maggutom na kay ko. Oh my godness. So, bye-bye. I love you all. Turn over. Perfect. Hi, yung cellphone na pagtas. So, mga kaupa, nauwian na time na. Okay? 2:00 na sa amua. So, thank you for the Lord. Kaya napol na jud me for the first time. Ha? Pahing. Di man maka dito sa tubo. So, that will be all. Thank you for all. Turn over. So mga kaupaw, thank you for watching my video, and please don't forget to like and share and comment, and please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para updated kayo sa aking mga videos. So that will be all. Thank you. I love you all. So, hi mga kaupa, welcome. Ay, wait lang. Okay na? Katsabaw. Mamatay si Pitang.